Mas pinaigting ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga hakbang upang maproteksyonan ng taong bayan laban sa mga scam sa pamamagitan ng Republic Act 12010 o Anti-Financial Account Scamming Act na kilala rin bilang AFASA Law. Tinalakay ang batas na ito sa Kapihan at Balitaan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter nitong May 28 sa BSP San Fernando Branch. Ayon sa BSP, sa oras na mabiktima o makompromiso ang bank account dahil sa panuloko, kailangan daw na ipaalam ito kaagad sa mga kinaukulan upang mabilis na maaksyonan. Always advise them na mag-report tayo sa law enforcement and hindi ibig sabihin na nag-report na tayo sa law enforcement, bawal na tayo mag-report sa bangko. Lagi nating ina-advise na pwede niyong i-avail yun parehas. Kasi law enforcement will help you investigate the scam. The bank will help you somehow through the processes na nandun sa AFASA na mapigilan na lumabas ka agad yung pera from the financial system, matrace man lang kung ma-verify yung transaction, ganyan. Ipinaliwanag din ng BSP na katuwang ng AFASA ang Financial Products and Services Consumer Protection Act o RA 11765 na naglalatag ng mga karapatan ng financial consumers. So, you also have this another law naman na FCPA, Financial Products and Services Consumer Protection Act. Ito naman, in-establish niya doon yung rights ng mga consumers natin pagdating sa mga services na ino-offer ng mga bangko natin, ng ating financial institutions. Sa ilalim ng naturang batas, may mga mekanismo para sa mga reklamong may kinalaman sa posibleng paglabag sa karapatan ng mga kliyente ng mga banking institutions. Doon sa FCPA, nakalatag din doon yung mechanisms kung palimbawa si consumer meron siyang na-violate yung right niya sa financial consumer dahil doon sa services ng bangko na yun, halimbawa. It's considered a consumer complaint. Ibig sabihin, yun yung pwede natin i-report kay BSP. Si BSP, meron siyang different channels. May email, may official BSP email. Tapos may hotline. Tumatanggap din po kami ng complaints through the hotline. Tapos, meron din tayo yung si Bob, si BSP Online Body. Samantala, bukod sa pagtugon sa reklamo ng mga konsumer, kabilang din sa mga tinitigdang hakbang ng BSP ang pagpapalakas sa mga paraan ng pag-verify sa mga transaksyon. Kabilang dito ang paglilimita sa paggamit ng one-time PIN o OTP sa pamamagitan ng SMS o text messaging sa ilang high-risk transactions. So limitation siya sa critical or high-risk transaction. Pero pwede pa rin siyang gamitin dun sa other types ng, alam mo, yung mga low value. Kasi may cost kasi sa bangko yung each control mechanism that they implement. We have this tinatawag na risk-based authentication. So mas stronger yung implement mo na control doon sa mas high-risk transaction. And then para naman doon sa mga low risk, doon ka na sa basic authentication. Nilinaw naman ng BSP na hindi ganap na iniaalis ang OTP at maaari pa rin itong isama sa iba pang paraan ng pagberipika ng mga transaksyon. Pwede pa rin aralang gamitin ng mga bangkong OTP kasama ng iba pang security measures depende sa kanilang risk assessment. Or pwede rin nilang gawin na i-combine yung OTP doon sa existing mechanism nila para instead na 2-factor, maging 3-factor or 4-factor. Pag nag-OTP pa rin yung bangko, wag nyo agad i-judge. Ando naman kami para bantayan yung controls ng bangko. Hindi naman necessarily ibig sabihin na may OTP pa rin sila is hindi sila safe. Ngunit ayon sa BSP, hindi sapat ang mga security control kung hindi mag-iingat ang mga account holder. Pinayuhan nila ang mga kliyente na maging mapagmatsyag at i-monitor din ang kahina-hinalang transaksyon sa kanilang mga account upang hindi mabiktima ng scam. Halimbawa, kakikreate pa lang ng account and then ang dami na agad pumasok sa kanya ng mga transaction. So suspicious na yan. Kasi unang-una, walang prior relationship yung bangko dun sa customer. Hindi niya alam yung behavior ng transaction. So okay lang na i-block niya yon and then i-verify muna yung transaction. Yun yung safest way sa bangko to prevent din yung risk.
Tinukoy din ng BSP ang ilang uri ng hindi pangkaraniwang transaksyon na maaring ma-flag ng mga bangko. So another behavior, pasok yung pera, labas agad. Yung masyado mabilis yung velocity, suspicious din yan. Large value, yung hindi fit dun sa finil-upan niya dun sa KYC form. Minsan kasi lalagyan nila employee lang, regular employee, but then ang bilis yung dating ng pera. Suspicious din yan. May paalala rin ng BSP sa mga tawag o mensaheng nagpapakilala mula sa mga bangko o iba pang financial institutions. Anila, iwasang magbigay ng personal na detalye upang hindi makuha ang kanilang banking credentials at malagay sa panganib ang kanilang mga account. About sa verification naman, pag may na-scam halimbawa, tapos tumawag sa inyo, ang basic natin dyan, by default, wala dapat hihingin yung tumatawag sa inyo. They will just provide information. Wala kayong i-disclose sa kanila. Username, password, bank account, walang papagawa sa inyo na click mo to, open mo yung app. Hindi nila dapat gawin yan. Patuloy umanong minomonitor ng BSP ang mga umiiral na panganib sa digital at banking transactions habang pinaiigting ang mga panuntunan laban sa financial scam. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.